Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yes! Oh, perfect! Ay, nako. Tingnan nyo yung itsura ko dito ngayon sa live! Ay, namumula ang mata because, you know, ganun talaga pag maganda, laging nakaayos. Anyway, ay nako sa mga babiyahe ngayon, hello! Good afternoon sa inyong lahat because I'm back. This is me, your one and only, your newest and freshest DJ ng 90.7 Love Radio. Yes, DJ Mara Tony po ang naniniwala sa kasabihan na lagi kang mag-ingat ng iyong katawan at pangalagaan para hindi ka niya iwan. Wow. Oy, alam niyo ba kanina? Akala ko hindi na ako makakapasok kasi nagsuka ako tapos hindi ko alam na yung kinain ko buo pa pala. Kaya ikaw, kung umunguya ka ngayon na medyo masarap yung merienda mo, dapat dahan-dahan ka lang sa pagnguya. Para naman hindi ka nabubulunan at saka yung sa pagsubo mo, hinay-hinay, may bukas pa. Kumusta ang biyahe? Akala ko tong si Enteng, kahapon di ba sinabi ko sa inyo? Sabi ko, Enteng, layuan nyo na kami! Teka, bakit bumabalik ka, Enteng? Ano, may nakalimutan ka ba? Pwede bang ako na lang magbigay sa'yo? Huwag ka nang bumalik? Diyos ko, Enteng Ang hirap talaga kapag kaganyan hassle sa biyahe. Yung mga kinakain mo, limitado lang. Syempre, wala naman tayong masyadong driver ngayon o rider. Buti na lang siguro kung meron tayong masisipag na mga angkas, di ba? Ay nako, ito yung oras na talaga. Ay, di ko na lang masabi, kasi alam mo nakakaawa rin talaga yung mga rider. Kaya saludo po kami sa inyong lahat, lalo na sa mga masisipag na hanggang ngayon ay nagtatrabaho pa rin. Kahit na ang hirap-hirap bumiyahe, walang kapote, walang saplot. Oy, dapat pagka uma-action ka, laging may protection para laging safe. Sa ulan! Ikaw talaga. Ay, nako. At least, it's Wednesday. Time check, it's already 3:26 in the afternoon. At naka-live po tayo both on Facebook and TikTok. Yes, sa mga hindi pa po naka-follow dito sa ating radyo. Kuya, bakit? Bakit hanggang ngayon, hindi mo pa rin sinesearch si Marian Rivera at Bea Alonso sa Love Radio Manila? Bakit? May problema ka ba sa akin? Kung wala, go check mo na. Huwag yung iniintay mo pa akong sabihan ka. Siyempre, di ba, kapag ka bagong DJ, lalo na ngayon, dapat lagi tayong nakatutok, nakasubaybay. Wow! Lalo na kapag ka maganda ang DJ. Yes! Once again, this is Mara Tony. Sa mga hindi pa po nakakaalam, it's Maratone. Ayan na, malinaw Mara Tony po. Sa mga hindi pa po naka-search, please do search me on my Facebook account and Instagram. Alam mo, marami nga nakikinig ngayon sa radyo, sa Facebook at saka sa TikTok na talagang nakatutok kapag 3 to 6 p.m. lalo na kapag ka-Facebook live ko. Wow! At talagang nakakatuwa naman kasi kahapon parang umabot tayo ng, di ko alam kung hindi ako nagkakamali, parang 400 plus sa Facebook live natin, which is a big number, di ba? Bongga! Ba talagang support nyo, kaya mahal na mahal ko kayo Oy, Thursday pa lang Huwag ka masyadong dyan. At umuwi. Di ba? Sabi ko Thursday, Wednesday pa lang. atat na yun, Lalo na sa mga feeling may sakit ngayon. Di masyado maganda pakiramdam. Lalo na kapag ako kasi, naranasan ko yung kagabi. Kumain ako ng salad. So mga around after ko tumakbo, mga 10 o'clock ng gabi. Kain lang ako. Tapos pagkagising ko ng umaga, yon!
Nilabas ko, buo pa, pasintabi po sa mga kumakain na. Pero talagang ay nako, dapat nguyain mo muna bago mo kainin. Para hindi ka mabulunan, hindi ka masaktan. Ay nako, kaya huwag kayong gagaya sa akin na, dahan-dahan lang sa pagkain. At yun ang pag-uusapan natin ngayong araw. Ano yung mga healthy na pwedeng kainin tuwing gabi? At saka ano dapat yung mga iwasan kainin, lalo na sa gabi? Di pwedeng lagi lamon ng lamon. Dapat meron tayong control. Anyway, tuloy-tuloy pa rin sa pakikinig na magagandang music dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!